Kainan na! Mga onata guys! Yan! So yummy! Kaon na kaon na! Hindi kayo. Kay! Kita imong lupot. Nalaya gyud ang usa ka sanga. Nalaya. May pwede gikuha na ko ni gahapon no. Ay basig mabuhi pa ni ihulom. Sayang. Ano kasi guys yung ano ba? Oh. Kunin ko na to kasi ang favorite kasi ni mama to. Favorite daw kasi niya to kasi hindi maselan. So, na-harvest ko na to guys. Itong isa na nalanta. I-ano ko muna to para ibabad ko sa baso kasama nito. Tapos tingnan ko kung mabubuhay pa siya. Tapos, di ba na-harvest ko na to? Mayroon na namang susunod. Yan, ito na siya. Super pretty. So, ito, sana mabuhay siya, no? Yan. So, titingnan ko lang ito kung mabubuhay siya ngayon na nakababad na siya sa tubig. Yan, with matching baba. May napitasan naman ito. Ayan, guys. Ipapakita ko nga pala sa inyo, guys. Kasi, di ba, nung pinitas ko to, di ba, nalanta na siya kasi naputol pala yung sanga niya. So, ito na siya ngayon, no? Nagbo-bloom siya ulit. Yan. So, mabuti na lang talaga, hindi ko siya itinapon, ano, at ibinabad ko rin sa tubig. Kasi, namumukad ka din yung bulaklak niya, kahit na dumaan siya ng pagkalanta. Ayan. So, maayong adlaw sa tanan. So beautiful. Ay, nako. Talagang nagpapasaya din sa atin itong mga mga bulaklak. Napakaganda. So pretty. Lalo na pinitas lang talaga sa bakuran. Yun yung isa sa happiness na nakukuha natin guys kapag yung nagtatanim tayo at meron tayong napipitas. Godi ulit sa lahat. Magluluto ako ngayon guys ng ginisa na bagoong alamang with itlog. Ayan. So sibuyas, bawang, kamatis, alamang, tapos itlog. Igigisa lang natin siya guys.
bagoong alamang naman, tikman muna natin kung maalat ba o hindi. Para alam natin kung ano yung idadagdag natin ng pampalasa. As is lang siya. O kung magdadagdag, so at least. Kasi merong bagoong na hindi talaga maalat, yung parang okay lang yung alat niya. Meron din namang maalat talaga yung timplada. Yan ako. Grabe na yung amoy dito, guys. Kapag alam ko na hindi naman ito pang matagalan, pwedeng hindi ko na siya lagyan ng suka. Asukal na lang ilalagay ko onte. Ay, mali pala guys. Buong na ano. With itlog na pala to. So, walang asukal, walang ano, suka. Itlog lang pala ito. Nakalimutan ko. Sa mga hindi nag-betchin, ito lang lagyan. Hayaan natin onting maluto yung ating bagoong. Yan, so okay na po ating bagoong. Lagay na natin yung itlog. Actually guys, hindi ko na to naisip na magawa ng ganito kasi ang mahilig na talaga na gumawa nito si kuya niyo. Kaya sabi niya, di ba mami may bagoong ko? At hindi ka gumagawa ng may itlog? Eh yun. Sabi ko, ano, ba't ba kapag wala ka dito hindi ko yun nagagawa. So, ganun lang yung ginagawa ko. Gusto ko yung medyo ma-form din onti yung egg para may makagat din tayo na itlog. Sarap. Tapos yung kanin natin tingnan. Ganyan yung aking uulamin ngayon. Sarap sana dito na may isip ko naman may talong, may okra, may ano, hindi naman pala doon yung alamang na isado. Ano ba yun nasa isip ko guys? Ayan. So, buo-buo na yung egg. Ayan yung gusto ko. Para may kagat pa rin ang so, yummy. Ayan na. Sabi ni Patrick dati, Mami, ano to? Corn beef ulam natin. Sabi ko, oo. Kasi parang corn beef, diba? I-try natin ang aking niluto na bagoong with egg. So, ay, kalami. Masarap kasi talaga yung bagoong guys. Bagong-bago kasi siya.
malalaman mo yung bagoong na bagong-bago pa eh. Yung pagkagat mo sa kanya eh yung maano mo pa na medyo matamis-tamis pa yung mismong bagoong, yung alamang. Sarap nga. Ay, ang sarap. Naglalaway si daddy nito. Paborito kasi nito. Mayroon pang isa yung kinamatisang alamang. Yung sobrang daming kamatis. Tapos, hindi ko alam kung ano nangyari sa aking spring onion galing sa garden. Hindi na tumubo. Ano to eh? Yung ang tawag naman ng lood. Sumama ang loob ng spring onion guys kasi panay-panay kuha. Ay, grabe ang sarap. Sila mama tapos na yung kumain. Kaon ka, Mingming? Kaon ka, bagoong Ming?